Tapos yung gabi na isang peraso lang po. Tsaka yung mga taon-taon niya. Pati yung mga branch niya. Basta yun, gano'n. Ang tawag doon. Kaya na siya nung naiwan. Ang dami na. Tapos dalawang niyog. Magpakulo tayo ng gata, bawang, sibuyas. Lagyan natin ng paminta, tsaka luya para masarap-sarap. Yan. Lagay na natin yung laman ng gabi. Ayan. Pasaluan ko yan para mauna siyang matuto. Ilagay na yung mga gabi. Ayan. Ilagay mo siya. Mga gabi. Sobrang dami. So, okay lang yan. Kasi meron akong gata. Pangalawa. Kailangan kupain natin. Ihaw yung low fire. Is na low fire. Low fire. Yan, low fire lang siya. Ayun na guys, medyo humupa na siya. Yan. So, low fire pa rin. Yan, low fire pa rin po tayo, mga besh. Pero masarap ang ating gabi. Yan, meron tayong laing. Lalagyan Ayan po, mga besh. Lalagyan na natin ng kakang gata. Ayan siya. Wow, sharp. Ayan, sharp. Lagyan natin siya ng kakang gata. Wow. Wow. Gabi is sweet. Wow. Sarap. Tapos, ilagay natin maya-maya yung daing. Ilagay na natin ang daing. Sarap. Ayan. Ayan na po siya. Sarap. Sarap ng gabi. Tapos lalagyan natin siya ng siling labuyo. Huwag mo na lang hiwain na nga. Ibuuin mo na. Huwag damihan. Mga 2 peraso lang. Eh, baka sobrang anghang. Tapos ayan na, nagluluto na kami ng pansit. Sa ikuwi. Correct? Wala lang. So, ito yung ito yung handa ko sa magkakaroon ko ng 1,000 subscriber. Maraming thank you sa 1,000 subscriber.